Hello po. Magandang hapon po, sir. Buddy po. Hello, sir. Hello, ma'am. Hello po. Nagkita din tayo. Ay! Subscriber po niyo ako. Ay, talaga, ma'am. Nanonood po kayo. Ano ang pangalan niyo, sir? Renato Roque, sir. Roque. Madam, Renato Roque po. Si ma'am. Elena Ragadjo, ma'am. Elena. Hello po. Punta tayo sa bukid. Good afternoon. Hello po. Hello po. Ay, ano ang gawad. Hello, sir. Gaganda ng mga kagawad. Si Sir Domingo yung ano namin. Ang teacher niyo. Kapudpudutan na. Talaga, sir, ah. Kapantay dyan, eh. Diyungto tayo na diyosing kamas. Puan, sir. Pangasinan. Anong klase ng kamote ito, sir? Taiwan yan, sir. Taiwan. Taiwan. Oo. Violet ba ito? Ah, hindi. Yung kulay dilaw. Kapag malaga, dilaw ang loob niya. Ah, ito yung mahal. Oo, mahal kung mahal ngayon. Pero ito ang mura ngayon. Mura ngayon ito? Oo, mas mahal ngayon yung ube. Narbaram sa, sir. May tawin. Tanong kasi mamula kami dahil ito ko. Singkamas. Ito. Okay. Gano'ng kalaki po yung lupa ninyo? Sir? Gano'ng kalaki yung lupa nyo, sir? Kwanto, yung tinatanaman ko, sir, 0.62. 0.6? Oo, 6,000 square meter. 6,000 square meter? Oo. Ito, sir, singkamas to. Ah, ganito pala. Oo. Yan ang singkamas. Sobrang init, ah. Oo, makakuha tayo, sir. Saan tayo pwedeng magano? Para matikman natin yung singkamas. Ah? Kuha tayo. May laman na ho ba to? Meron na, sir, meron na. Ah, ganun pala. Isa-isa lang, sir. Isa lang yan, sir. Bawat isang puno. Isang puno, isang singkamas lang. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Ito yung nagkuhan, madam, na kapag matigas na to, ito ang tinatanim. Oh, yung bunga niya. Yung bunga niya. Oh. No? Okay. E paano to? Pagkahilawa po. Sir, opo. May itatanim na to, hindi pa? Ah, hindi pa po. Konting tigas pa. Pero kinakain. Pero kung medyo mura-mura po ito, pwedeng gulayin. Oo, yung singkamas. Oo, yung sinampalukan. Kasama ng gabi. Ginugulay po yan. Okay, yung pag malambot siya, di ba? Oo. Ganun pala. Isa rin pala. Saka itatali lahat. Saka ganito pa na. Tatanggalin pa yung ugat-ugat. Uhugasan muna. Pero ito, sir, may itatanim mo pa to? Ay, hindi na, sir. Mura pa yan. Ah, so kailangan, hayaan mo munang matuyo. Hindi, ito naman, sir. Ito ang ginagawa namin. Kapag matigas na po ito, ito uli po ang itatanim, pamumungahin siya. Ah. Ah, ganyan ang bubunga niya. Oh, I see. Mag-harvest ka kaya? Ha? Hindi na. Di ba paborito mo yung nag-harvest? No. Pag na muna. Ayan, lalaki, oh. Ito, sir, anong gagawin mo dito? Pwede pa ito? When? Yung alam mo sa ano? Sayang, napigtas. Ang laki, napigtas. Ang laki. Napigtas. Para matikman. Napudot. Umayos ka para mapikturan ka pagsabi kanila. Dahan ka. Kunin natin sa kasap. Kapalikan ka. Ito ang singkamas ng Sambales. Binavista. Binavista, anong barangay pa? Oo. Makikita yung pungot na laman. Ayan o. Yun. Mamaya mag-is-is tayo para makita yung ano. Ayun. Ay, maliit. Oo. Ito. Ayun, malaki. Ganun pala. Yung iba, sir, na sobrang lalaki, ano yun? Ay, kung naman na yun, oversize na yun. Oversize, i-reject na nila yun, reject. Yung tamang-tama. Oo, yung mga ganyang katamtaman. Yan yung masarap kainin. Oo. Matamis. Pero mas matamis yan pag nagtagal konti, di ba? Kasi yung bagong bunot. Mga 3 araw na. 3 araw na. Medyo nakukuha na siya. Ayun. Paano yun? Tuwing kakailan ka nag-harvest? Ay, ngayon. Buwan na ngayon. Nag-harvest na. Ah, okay. So talagang mag-harvest na to. Oo. Ah, itsura na to. Dapat kung marami sana to, kung nataniman ko lahat to, bago magpesta ng San Marcelino, naibinta ko na lahat. Ngayon. Oo. Oo. Ang lalaking ganda na. Ang ganda niya. Gawin niya. Maghugas tayo. Demo? Oo, tayo magkwentuhan. Masyado okay ka na dun sa bunot, direct? Paano yung kagawad, lumitim ka. Ni kagawad, lumitim. Harvesting ko na ito sa Sabado. Ah, ito? Oo. Ito, sir, may laman na rin to. Sir? May laman na rin to. Meron na, sir. Ready harvest na yan, sir, sa Sabado. Sa Sabado ang harvest? Opo. Oy, Taiwan. Bakit Taiwan ang tawag? Yun siguro yung pinanggalingan niya, sir. Oo. Naman kasi bakit Taiwan yung yun siguro pinanggalingan. Ay! Ay! Hey! Naangot na ni Kagawa, Joy! Hindi naman kagawad niya. Ting-ting-tik man na makibad. Hey! Hey! Oh, mga laktiwan akong langgana. Yung batya niya. Kung gasa natin. Mga laktiwan. Tabatya. Yan. Next step. Ha? Aji kwa. Aji aglaba. Ay, pislit. Bras. Manday. Bras. Kuba. Aji kwa. Di pagkwati aji kwa. Sobrang ano. Aji kwa. Sobra pong init sa labas. Katanghalian, tapat. Bakit yung muna sa kalsada sobrang puting-puti? Napapuputin na po ni Kagawad. Ah. Ganun lang, sir? Oo, sir. Hindi mo siya ibabrush? Ay, hindi na, sir. Hindi na. Yung puti-puti daw, uncle, yung sa may kalsada. Ah, gano'n ang gusto nila. Ah, gano'n. Pero pag hindi malinis, yung ganyan nakahubukay. Ay, talaga. Wow. Tatanggalin na so, halos nabalatan na yan. Ay, babalatan po ito. Babalatan po ulit. Hindi pa po nabalatan kasi ito yung balat niya. Yan yung balat niya talaga puti. Oo. Yan parang yung balat niya. Oo. Kutsilyo, suka, tapos magkwentuhan tayo habang kumakain. Ay. Hindi ako makayuko. Yung tiyan ko malaki. Siya na ipuan to, no? Yan po. Pero sila puting-puting-puting-puti talaga. Binilin nila. Oo. Ay, mas hindi pa puti masyado to, sir. May balat naman. Mahirap. Kaya mahal. So malaki kita sa ano sir, Singamas? Sir? Malaki kita sa Singamas? Malaki sir. Kasi yung bilang yan sir, ang isang galon, mapatak siya ng kung kamahalan niya 15,000. Bibili mo naman yung buto, 1,300. Oh. Ang babalik sa'yo, 15,000. Yan pa ang pinakamadaling itanim. Ah. Singkamas. Walang kahirap-hirap? Wala po. Walang sakit? Ah, hindi po. Hindi nagkakasakit ng singkamas. Saan nabalitan na? Ang bilis sa kapitana. Eh, tignan niyo yung nagbabalat. Gandaan na to, sir. Kapag pwede na, pakyawan. Kaya kung naiabot na yung pera, bahala na sila dyan. Sila na mag-harvest? Oo, sila na. Ah. Hindi bumabagsak ang presyo? Hindi po. Basta ganito pang na buwan na, February. Pero pagdating na ng kwan, Abril. Wala na? Wala na. Bagsak na yan? Bagsak na. Pero pagdating ng yung mga na-stock, pagdating ng June, July, taas na naman. Pasokan na naman ng eskwela eh. Lalabas nila yung stock. Yung mahal na naman. Na-storage pala to? Oo. Hindi nasisira sir pag in-storage nila? Hindi sir. Basta nakalagay sa red bag, nakalagay sa kamalig. Hindi po, pero hindi yun hinugasan? Hindi po, hindi. Habang pag hinugasan mo, hindi mo na ma-storage? Pinapabayaan po nila na tumutubo yun. Ah, tutubo? Oo, tutubo. Pinapabayaan na na tutubo. Ito yung pag nasa balintawak, yung tinapyas na yung dulo-dulo? Oo, siya o, yun. Mga binibinta. Siya. Ah. Yun yung naka-storage. Kaya pala yung balat niya parang matanda na. Oo, yun. Ganoon, dry na, dry na. Ba't konti lang ang tinanim mo, sir? Ang taas pala ng presyo. Wala po akong nahanapan ng buto noon. Ah, buto rin ang ano. Oh. Mahirap din maghanap ng buto. Mahirap din, sir. Kasi sino nagbibenta ng buto? Marami rin dito, sir. Kaya lang, kung minsan yung mga binhi nila, dinadaanan ng bagyo. Oh. Kasi sila yung mga bulaklak. So, nagpapabinhi talaga sila? Oo. Mayroon talaga nagtatanim to ng bibinhi. Ng singkamas. Karamihan po yung kung marami kang tataniman, Tarlac sila pumunta. Doon sila bumibili ng buto. Sa Tarlac? Tarlac. Bakit andun yung buto? Marami po yung tanim po, singkamas. Doon ang maraming nagbibinhi. Tarlac. Lahi po nila ng singkamas mga yan. Hindi, maski yung kanyong magtanong po kayo dito sa parteng Linasin, mga pimintel. Lahat singkamas ang kanila dyan. Marami silang tanim. Sino naman sir ang namamakyaw? Mga nagtitinda rin sir sa bayan. Dito na lang din sa bayan, mga tao na lang din. Yung mga naglalako sa mga daan-daan. Oo, sila yung namamakyaw. O kaya ikukontak din nila yung mga buyer nila sa Maynila. Oo. Balintawak ng bagsak. Balintawak. Kung masyadong marami na yung napakyaw nila. Taga saan yung mga nag-storage? Taga rito rin, sir. Dito rin? Oh. So may mga ano sila? Meron silang contact. May kamalig sila, ganyan? Meron, sir. Okay, dito tayo. Matamis. Pag yung lupa mo ay ilan? 6,000? Opo, yung tinataniman. Yung tinatamnan mo, 6,000 square meter. Oo. Pag yan ay natamnan mo lahat ng singkamas, magkano kikitain mo? Tatansya ko yan, sir, kapag kumpleto yung 6 na galon. Kwintay na lang natin sa 15,000 sa isang galon. O kaya mas sigit pa doon. Paano galon yun? Yung kuwan ng salop. Yung naglagyan ng Del Monte. Andito kami kayo sa Kwam, Barangay Binavista. Binavista. Oo. Sir, ang buong pangalan nyo? Renato Roque po. Renato Roque. Ang magaling na magsisingkamas ng Barangay Binavista dito sa Castillejos, Zambales. Sir, ang buto pala ay binibili. Opo. Kanino natin binibili ang buto? Kung dito lang po sa kapwa kong magsasaka, marami po nagtatanim dyan, papalakay. Ngayon lang po, marami rin nangangailangan kung may saan naubos. So, pabilisan. Oo, pabilisan. Magkano po ang, paano ang bilihan ng buto? Kung kakilala mo po yung bibilihan, 1-2. Ang isang? Isang galon. Galon ng? Del Monte po. Yung, kung sa gatang, 10 gatang yun. Litche. Oo. May sa litche. Ganyan po yan, no? Ay, galon, no? Yung pineapple juice na nakalata. Oo. Today's. Ayaw, yung ganun na yun, ganun. Pero hindi mo kakilala, 1-5. Pag kilala mo? 1-2. 1-2. Da, meron yan. Ito po yung galon. Bali, 10 gatang po ang laman yan. Yan, kung kayo mahilig gumawa ng fruit salad ng New Year, huwag nyo itatapon yung lata kasi dito ang basihan ng bilihan ng buto ng singkamas. Pagkakilala mo, 1-2. Pag hindi mo kilala, 1-5. Ito sir, mauubos mo yung buto nito doon sa 6,000 square meter? Kuwan po, 6 na galon. 6 po na ganyan. 6 po na ganyan. Ang gagamitin mo parang... Ang tatanim po dyan. Oo. Oh, dami ah. Oh, kaya po yung sabi ko, yung isang galon na ganito, kung maganda yung singkamas, 15,000 ang pinakamababang presyo niya. Pag nabenta mo na, yung buto na ganito kadami, na binili mo ng 1-2 to 1-5, pag hinarvest mo yon 15,000 ang isang ganito. Yung 6,000 square meter, ilang ganito ang kailangan mo? 5 ang galon at saka, o kaya 6. O 6. 5 hanggang 6. So, kung sabihin mo 6 na galon yon, 6 times 15,000. Magkano yon? Compute. 90,000. 90,000. Magaling si Kagawad ng ano eh. 6,000 square meter lang yon. Ngayon, sir, ilang buwan mo siya aalagaan? 3 months lang yan, sir. 3 buwan. 3 months, may ano ka na? Kumita na. Kumita ka na. Oo. Nang 90? 60? 90. Nang 90,000 ang kikitain mo in 3 months sa 6,000 square meter. Pero pa yun, sir, ilalabas natin yung gastos natin. Yung ginastos, sabi mo na lang, yung buto, 6,000. Oo. Sa 1,515. Di, meron ka pang 84. Oo. Pagkatapos, yung labor niya, saka yung hand tractor, mga sabi mo na lang, lahat-lahat na magastos yan, sir, pati buto na 15,000 din. 15. Oo. Para sa 6,000 square meter. Opo. O di 90 minus 15. O yun. 75. 75. Oo. May 75,000 ka na. Ay, hindi mo kikitaan sa pala yun. Ah, hindi sir, hindi. Para sa 6,000 square meter. Hindi ko. Pero umaani rin po ako sa pala dyan, 40 sako. Magkano yung kinikita mo doon? So, 40 sako o pangkain nyo na lang? Pangkain lang yun sir, pangkain. Kagaya po yan o, naka-stack dyan o. Pangkain lang yan. Pangkain na lang. Opo. At least hindi ka na bibili ng bigas. Tapos may singkamas ka na ibebenta mo. Opo. 75,000. So, ang kamuti ngayon, mura. So, 75,000 yan, sir, kapag marami kang tataniman. Yung mga harvest, kaya mga kamuti, meron daw ma-harvest ng 500,000, pinagbibintahan ng kamuti. Pati po yung singkamas, yung maluwag na tinataniman, mababa po yun, isang 500,000 mababa. Malala yung mga layo na agilyon dito, Sangiris, Kilabuda, Giri. Oo. Daan po ang pinagbibintahan nila ng singkamas ang ganitong panahon. Dahil maluwag yung tinataniman nila. Kano kaluwang yung tinataniman nila? Siguro po, mga 3 hektarya. Ang tinataniman nila. May fertilizer ba? Ay, wala po. Wala. Pag tinanim mo, yun na yun? Kapag tinanim po yun, mga isang buwan. Mahigit. Meron po tutubo ng mga damo. Yun lang ang ginagawang pinapabunot. Yun ang pinaggagastusan din. Yun ang labor? Opo, yun ang labor nga. Yung weeding? Oo. Hindi mo pwede i-mulching yan para walang damo? Ay, hindi po pwede. Hindi ba? Hindi po pwede. Bakit po? Ewan ko po, wala pa akong nakakita ng gano'n eh. Wala pang gumawa nun? Oo. Hindi mo wala pa akong nakita. Oo. Dayami yung pinaka-mulching niya. Kasi ang pinaka-kanya po, yung may isang buwan na, mayroon na mga tumubo na damo. Kapag binubunot mo yun, parang nakukultivate na siya. Lalambot yung puno niya. Ganun po ang Saronic Itam. Oo. Tapos, ano pong management maliban doon sa weeding? Ayun, sir. Patubig? Kuminsan, tubig. Gano'ng kadalas magpatubig? Ay, siguro, sir. Yung mula may tanim yan hanggang ma-harvest ka, yung 3 bisis. Yung 3 beses lang? Pero sobrang dami. Sobrang dami. Basta mabasa lang po yung puno, matagal na naman na kanyon. Kasi masukal na siya, hindi na ganong nainitan sa ilalim. Na-steady na yung kanton. Yung moist ng lupa. Oo. Yung paglumago yung dahon niya. Dahon niya. Hindi na basta-basta natutuyo sa loob. Parang yun na rin yung natural mulch niya. Oo. Hindi mo kailangan ng balag. Ah, hindi, hindi. Kapag kunyo, magbinhi na ng pabunga ka ng gawin mong binhi. Yun ang babalagan? Yan, kailangan ng balag. Mm. Pero ikaw, sir, kung gusto mong magbinhi, pwede rin? Pwede rin, sir. Ito rin mismo? Oo, sir. Ah, so walang tinatawag na hybrid? Wala, sir. Wala? Wala, sir. Pero, maganda tong variety pa lang yan, sir. Maganda pa ng variety yan. Ito? Oo. Mga ganitong klase, sir. Mga 50 peraso na tatanim ko ngayon. Tatanim ko 50 piraso na lalagyan ko ng barag. Siguro ang may bubunga niya yun, Sir Juan, mga 4 na galon. Na buto? Buto. So kung gusto mo magpabuto, ito mismo ang itatanim mo rin. Sir. Oo. Tapos magbabago ng... Panyan, sir. Kusang tutubo ulit yan. Dito? Kapag na-harvest na po yan, mga stock mo na 2 linggo, tutubo na ulit yan. So ito tatanggalin mo? Oo, tatanggalin yan, sir. Tatanggalin mo to, tatanggalin mo to. Oo. Ibabaon. Kwan, sir, baya mo muna may stock dyan na nagano sa loob ng kamalig. Baya mo lang siya doon na tutubo para mas mabilis na lalaki kapag nakatubo na. Patutubuin mo sa storage. Oo, sir. Pag may tubo na, doon mo pa lang siya itatransplant. Bakit siya tutubo ng kusa, sir? Ay, ewan ko lang, sir. Yun ang di walang sir eh. Ibig sabihin, sir, siguro, buhay siya, buhay. Buhay siya. Oo, buhay. O ibig sabihin, mainit ba doon sa kamalig? Mainit ba sa kamalig kaya siya nag-sprout? Hindi rin, sir. Maski dito lang sa gilid-gilid mo, tatabi yan. Tutubo talaga yan. Ano, Ma'am Joy? Ano kasi yan eh, high in water content. Kaya ano po siya, kumbaga, once na nadikit po siya dito, automatic po yung life niya. Parang. Ayan ha, ang ganda na explanation ni Ma'am Joy. Ulitin natin, dahil high in water content, so malapag dyan kung saan-saan, yung buhay niya tuloy-tuloy. Kaya kusa siya nag-sprout. Kaya pwede mo siyang itanim ulit. Pag tinanim mo, sir, yun ngayon ang pabubungahin mo para gawin mong binhe. Oo, sir. So, ibig sabihin, pwedeng hindi ka na bibili ng buto. Oo, sir. Kung gusto mong magbinhe. Kung gusto, sir. Oo. Ang difference lang, pag ginawa mong binhe, meron kang balag. Oo, yun. Para siguro yung bunga, hindi masira. Hindi, para marami siyang ibubunga. Para marami siyang ibubunga. Yun, nakita nyo naman, sir, kanina nag-harvest tayo. Marami siyang bunga. Kakaunti yun, sir, kapag kung may balag siya, marami. Marami siyang may bubunga. Masarap pa igulay yung bunga yan, sir. Ito po yung bunga. Ayan, sir, yan. Ito po yung bunga niya. Pag bata pa po ito, ginugulay ito. Pagkain Ilocano to. Pwede mong ihalo sa kamote. At saka ito. Yung laman ha, pwede rin sitaw, talong, and pwedeng parang dinding-ding. Ang mahirap lang, sir, kaya nagbibinhi ka. Kung minsan naman yung naghanap ng magulay, kapag hindi mo nakita, kinukuha nila. Totoo yan, sir, totoo yan. Ninanakaw nila? Ninanakaw nila. Alam nilang magulay, maulam eh. Kailangan. Sir, lagyan mo kasi ng karatula doon sa farm mo. Bawal mamitas, nakakamatay. Hindi mo rin, sir. Tapos may picture ka, may barel. Kagaya ito, sir. Nagtanim ako, nagbinhi ako ganito. Mga bata, hinuhukay yan. Kakainin nila. Kakainin nila kung alam nila na walang tao. Kukunin kasi alam nila na may laman. Oo. Nakalalaki yan, sir. Ni bayaw ito, ni bayaw. Linibas. Oo. Kaya po sa Balintawak, may singkamas na ang lalaki na ganun. Oo, sir. Pero matigas na. Matigas na, sir. Yun pala yun. Kaya lang matabang. Kaya yung, ano, sir? Kaya ito, nagpalaki ako, nagbini ako ngayon. Maapat na buwan, kamo na, bago marvis yung bunga niya. Ito po, inaharvest din. Kinukuha din yung bini. Ibibinin mo ulit. Ito yung nasa Balintawak na malalaki. Malamang, ganun po. Na ginagawang mga, oo, na, pero ginagawa naman nila yung pang ano, pang... Binhin. Pang... Kalindan to ulit na ito, ilako naman yun. Lumpia. Oo, ginagawa nilang pang lumpia. Yung pala, binhi. Kaya pala walang lasa. Sabi pa natin, ang lalaki. Sabi mo pa, luluma pa yan, mas masarap pa. Yan ang ginagawa nilang... Super luma na pala yun. Lumpiang sariwa po yan, tawa niya yan eh. Asawa nga ni Kapitana eh, nagtanim ng ganyan. Kinuha lahat ng mga bata. Hindi natakot, asawa ni Kapitana, hindi natakot? Paggabi ko. Isikwat nila paggabi. Ay, ganun po. Yung kulit ng mga bata. Singkamas ng kapatid ko. Sayang yung buto. Yung asawa ni Kapitana. Asawa ni Sir pala. Kayo ma'am ang asawa. O, dito ko ma'am. Kaya nga eh. Dito ka para ikaw ang bida. Total, kinakausap mo kami abang nag-uusap kami. Dito ka ma'am, dito ka na. Hindi, dito ka na ma'am. Para may bida. Halika ka dito. Ma'am. Okay. Ayaw talaga ni ma'am. Sir, balik tayo sa kwentuhan natin ng hanap buhay. Hindi katatawanan. Okay. Balik naman tayo doon sa ganito. Pag tinanong mo yung buto, ano ang alaga? May land preparation ba? Meron po, sir. Ano pong land preparation? Yung, siyempre, pa-tractor mo, sir. Tractor. Gawa ka ng plat. Plat. Pagka-plat din yun, sir. Pagkatapos, lalagyan din mga butas-butas yon para alam natin yung distansya ng layo. Ganun po. Kapag naitanim na po yung lahat ng buto, kung mayroon po tayong dayami, lalagyan po natin ng dayami sa ibabaw. Ilang araw bago tumubo? Pinakamatagal na yun, sir, yung mga 1 linggo. 1 linggo. Kailangan mo bang magdilig? Hindi na, sir. Hindi pa. Wala. Kusang tutubo siya kahit buto lang. Oo, sir. Kusang. 1 week, meron ng sprout. Oo, meron na, sir. Makikita mo na talaga doon na maganda yung tubo ng tanim mo. Walang peste. Walang peste. Walang kakain doon sa tubo. Wala po. So, lalaki na siya. Sabi nyo kanina, siguro yung buong 3 months na inaalagaan siya, 3 beses ka lang magdidilig. Opo. Halamang tamad ba to, sir? Tama. Sinabi mo na, sir. Halamang tamad yan. Dahil kapag tinanim yan, kapag nalagyan na ng dayami, pagkatapos kapag alam mo na mayroon ng 1 buwan, alam mo na madamo, doon lang papaburot ng damo. Kapag natanggal na yun, wala na. Wala na. Basta pag ready to harvest, sayang mong madaming damo dyan. Kasi mulching din niya. Para hindi natutuyo yung lupa, para may moisture sa lupa, tuloy-tuloy ang magandang tubo ng halaman. Diba? Saan ka nakakita ng halaman na huwag mong damuhan para tinamad ka ng magdamo, tama pa? Magaling po yan, singkamas. Magaling. Wala, halos wala kang gastos. Kung sir, mambili ng buto, tsaka yung pang-labor, tsaka yung traktora, at tsaka yung pabunot. Masyadong maliit. Oo, pag mag-harvest po pala, ito pa, babayaran ka na, yung nagbayad, siya pa ang mag-harvest. Nakaganyan-ganyan ka lang sa kanila doon. Yung nga nag-harvest yan kagawad ko ano eh. Yung sir, nung nakarang taon, naawa ko, puro babae naghuhukay, madaling araw. Wala pa silang dala ng kape, ako na nagpapain ng tubig dito. Pinupuntaan ko sila, nakuha ko na yung pera. Binigay kasyo, bibigay yung pakyaw. Kaya lang naawa po ako sa nila, madaling araw, kasama pa yung mga anak. Kukuha sila ng paninda nila sa San Marcelino. Ah, ibig mo sabihin, yung bumili, sila yung nagbubunot. Okay. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Agribusiness, how it works. Instruct, inspire, succeed.